Sunog sumiklab sa sentro ng Bontoc Mountain Province. Nasa 15 na estruktura tinupok ng apoy. Tutukan sa report. Kita sa video ang lawak ng pinsala ng sunog sa poblasyon Bontoc Mountain Province. Ayon sa provincial government, sumiklab ang sunog kaninang alas 2 ng madaling araw at idineklarang fire out pasado alas 7 ng umaga. Nagtulong-tulong ang mga bombero ng Bontoc at Karatig Bayan sa pag-apula ng apoy. 15 estruktura ang tinupok ng apoy, kabilang ang mga bahay at commercial buildings. Accordingly, it's an electrical wiring that caused the fire. Standing are the concrete buildings, pero yung wooden totally raised. Dikit-dikit talaga yung mga commercial establishments at saka yung in-between houses made of wooden. Nasa mahigit 50 mag-anak, katumbas ng mahigit 100 individual ang inilikas. So they are now in the evacuation area. They are being evaluated. We're looking for some place for them to stay. Meantime, some of them are going back to their respective municipalities. Those borders here, some of their families came to fetch them. Dahil sa insidente, kinansila ang klase sa lahat ng anta sa Bontoc ngayong araw. Agad namang nagpaabot ng tulong ang lokal na pamahalaan sa lahat ng mga apektadong residente. That's our consolation na walang loss of life, only properties. Joan Punsoy, One North Central Luzon.